Ready po yan. Oh, di ba? Halika dito, sir. Lapit na po tayo. Oh, kanta muna bago bukas. Okay, sir, paki-open. Halika kayo. Happy birthday to you. Oh, kanta muna bago bukas. Okay, sir, paki-open. Halika kayo. Happy birthday Birthday to you.
San Jose. May San Jose, oh. Natugiyog yun. San Jose. Thank you. Sana all. Sana all! Ay, panyo ni Kuya! Okay, ano po ang wish ni? Ano po ang wish ni? Tatay! Ilapit mo Kuya. Iharap mo ang cellphone dito. Dito, harap. Yan, harap mo Kuya para makuha sila mag-asawa. Yan! Uy, si Sangkan. Wish ko, nakakita tayo mo sa'yo lahat. Sana all! Okay, babasahin mo dito. Ito po ang letter. Basahin po na. We thank you for all the things that you have done and continue to do. We are blessed beyond measure for having you as our Father. May the Lord continue to bless you beyond your expectation. Take care of yourself. We love you so much. Sandy, Jinky, Jeruel, Jetro, Jared, and Jason. At syempre, hindi lang po yan ang mga sorpresang pinahanda po ng inyong mga mahal sa buhay. Ito po sir, pag sinabi ko po bilang, okay? Ito hawak ka po eh. Kulot, tawa mo! Hawak ka lang. Hawak ka lang. Okay, tatay, hindi na ako. 3, 1, 2, 3, tatay, Yan po ang sorpresang isang pinahatid nila Mom Jinky at ang inyong may bahay at mga anak. At syempre sir, wait, sino po ang may gustong mag-message para kay sir? Manong, happy birthday. Bigyan ka sa isa mo. Nagtaka nga sa salamat mita. Nagpitinta sa ating pahay mo regalo kinipapam. Pinaparagsak mo na yung lima-lima yung kinipapam. Tapos lalo pinyan eh. Papay. Nakabuya. Nagtakan nila unayan. Happy birthday, Manong. Sino pa? Message niyo po. Gobernador. Good afternoon! Happy birthday, my brother! Mga ibang taon na dating sa buhay niya. Yun lang. Okay, sino pa? Good afternoon sa ating lahat, mga kaibigan, mga kapatid. Manong, wish ko Manong, dapat ni-upload ka na kami at idag na biyag ko Manong, salamat kay niya yung asawa Manong ta. Itong tulong na kanya eh. Masasangit ako.
mahabang buhay. At saka malakas na pangangatawan. Manong, maraming salamat kahit ganito. Marami din kayong naitulong sa amin. Kung hindi rin kayo, wala din kami dito. So, nagpapasalamat kami sa inyo dahil marami din kayong napasayang mga tao. At saka sa kila Jinke, maraming salamat dahil kahit nasa malayo kayo, masaya kami na umattend sa birthday ni Papa mo. So, maraming salamat anak dyan. Bye. Sikulot! Para sa anak ko lang, no? Yes! Okay, next! Happy birthday, Papa! Kanta ka na lang. Happy birthday, Papa! Dali na! Kailangan ako lang! Okay, sino pa? Yan! Silian ako, silian. Maraming salamat kasi tuloy na ako. Iwasan! Ano na, para si Ading naman sunod. Si Ading din. Si Ading na lang. Ikaw muna ito si Kulot. Si Nako! Ading. Pinsay, halika dito, Neng! Gusto mo ng pera? Sa inyo na lang dyan. Ibigay ko to sa'yo. Dami chocolate! Dali! Okay, wala na po ba? Si Tatay na po mag-message para po sa kanyang may bahay at mga anak. Okay? Sir, message na po sila Ma'am Ginny, Ma'am Sandy, Jerel, Jethro, Jared at kay Jason. At syempre, ito po ang Maraming thank you sa surprise ninyo. Eh, thank you. Huwag ka lang iyak kasi nandadamay ka. Sunday, thank you. DK, Jared, Jethro, Jerwin, Chaser, thank you. Di play kiss ko ng tayo, Bart. Ayan. Okay na po, Tay? Thank you. Okay. Ayan. So, magpapakilala na po ako kahit kilala na ako ni Tatay. Okay. In behalf of NCC National Party List, thank you, sir, sa pag-join dito. Kahit nakilala niyo ako, boses ko pala, sabi niyo kanina, di ba? Oo. Pero ano pa feeling ko nung kahit alam niyo na lang ako yun? Oh, anong feeling? Eh, masaya talaga. Wow! Na-surprise pa rin! Oh, na-surprise pa rin! Thank you, Ma'am Jinky, at syempre sa inyong family. Thank you po sa lahat ng nag-trust sa amin. At syempre, ito po, may hatid natin sa surprise na na-surprise natin sa inyong pamilya. Ayan! So, sir, happy 63rd birthday! At syempre, sana po ay humahalo tayo ng buhay at makasama niyo na ulit si Ma'am na nasa Alberta, Canada. Ayan!